Well, hello sa inyong lahat. Welcome po sa last part ng Real Life Bible Study. So, lesson 4 po ng ating Real Life Bible Study. Uh, we have uh, covered na po yung the first three lessons. And just to review lang po para wago natin makalimutan no? before we dive into this last lesson. Nung lesson 1, I shared with you yung uh, kasagutan doon sa tanong na what is a true Christian? Ano po ba ang tunay na Kristiyano? And I shared with you yung katotohanan na a true Christian po is a follower of Jesus together with others. So kasama ng iba, tayo po ay sumusunod sa Panginoon. Sama-sama, tayo po ay mga alagad ni Kristo. At ito po ang ibig sabihin ng pagiging tunay na Kristiyano. Hindi po sa mamagitan ng, trad ng tradisyon, ng ritual, kundi sa mamagitan ng isang desisyon. Kung saan kasama ng iba, we choose to follow the Lord Jesus uh, bilang uh, Lord and Savior natin araw-araw. At yan ay nag-uumpisa kapag uh, may nagpaliwanag sa atin ng mabuting balita. So nung Lesson 2, I did that very thing. I shared with you what is the true gospel. And just in case uh, nakalimutan nyo na o baka namiss, na-miss out nyo yung pinaka main point nung uh, Lesson 2, ito po, the good news, we can experience complete salvation in God's kingdom through Jesus. So, sa pamagitan ni Jesus ay maaari po natin maranasan ang tunay na at ganap na kaligtasan no, sa kaharian ng Diyos. Ngayon, ayun ay nangyayari lamang sa pamamagitan ng tunay na pananampalataya. So, nung lesson 3, I talked about what is true faith ano po ba yung tunay na pananampalataya? And ang sabi ko po, true faith is hearing, accepting, confessing, and obeying the gospel. So yan po yung tunay na pananampalataya. Hindi yung parang naiisip mo lang o naniniwala ka lang may Diyos. It's about hearing, accepting, confessing, and obeying the gospel. So that leads us to the last lesson ngayon, lesson 4, what are the first steps? na other words, ano po yung mga gagawin nating practical? Ano yung mga first steps po natin para magumpisa tayo dito sa journey nito of becoming uh, a true Christian, no? So, itong real-life Bible study ay hindi matatapos unless we talk about yung practical first steps natin. So, if you're ready, tayo po yung manalangin. Let's pray and let's talk about this. Amen? So, manalangin po tayo. Lord, maraming salamat po, Panginoon, For the grace of God na binigyan niyo kami ng, ng kalakasan uh, to reach this uh, last lesson lesson 4 and I pray Lord na tunay nga as we talk about the practical steps na magkaroon po ng uh, malinaw at uh, ganap na pagkaunawa ang bawat isa sa mga dapat na gawin Panginoon na initial first steps Lord God toward the life that you have promised us Panginoon Through Jesus Christ. So maraming salamat po. Thank you for your Holy Spirit who will guide us and teach us today. In Jesus' name, Amen and Amen. All right. So ano po ba itong mga first steps na to? We are going to base itong lesson 4 natin sa Acts 2, 14 to 47. Now you that we may not be able to read the uh, the whole thing kasi mahaba, but I would encourage you to take some time to read yung Acts 2, 14 to 47 kasi let me assure you it's going to help you a lot lalong lana para maintindihan yung pag ng Christian life. No? So anyway, titingnan natin to at itong passage na ito ang siyang magiging uh, basis natin for talking about the start of the four habits of grace. Ano ibig sabihin nito? The start of the four habits of grace. Well, meron pong mga kaugalian sa buhay ng isang mananampalataya na ginagawa niya regularly araw-araw in order for him or for her to experience the grace of God. In other words, mag-cooperate siya sa grace of God. Ito po yung habits of grace. May apat po na habits. Now, ganoon din naman sa umpisa. You see, the Christian life is all about starting well and continuing on through the journey and not really, uh, you know, wala ka namang gagawing kakaiba that is different from how you started. Meron lang siguro mga ibang details, if ever, pero same thing, how you start at the beginning is how you live your Christian life all throughout, no? So, the start of the four habits of grace is really the first steps. So, ano-ano po ba yung mga bagay niya? Well, first of all, is attention. Yan po yung una nating ginagawang uh, ika nga, uh, response, no? we pay attention, you know, we listen to the Lord. And this is also the same thing na ginagawa natin dapat. Each and every day sa buhay natin, we actually pay attention to God. So, tingnan natin ang talata natin. Verse 14. Then Peter stood up with the eleven, raised his voice, and addressed the crowd, Fellow Jews and all of you who live in Jerusalem, let me explain this to you. Listen carefully to what I say. Now ang context ito ay nagkaroon po ng outpouring of the Holy Spirit. The early believers were baptized uh, by the Holy Spirit and they started speaking in tongues during the time of Pentecost. Kaya minsan nang tawag dito sa event na to is Pentecost din. You know, so this is the time na the spirit was poured out, nag in tongues 'yung mga tao. And interestingly, amazingly and uh, uh you know narinig ng mga tao yung sinasabi ni ng mga early uh, followers ni Christ uh, in their own language yung god that they were praising god and it was an amazing event and so kaya na kailangan ng pagpapaliwanag And this uh, enabled Peter to stand up and explain the gospel sa kanila but the important thing sinabi niya listen carefully to what i say Alam niyo na wala pa ako sa Panginoon. Uh, there have been uh, times that people were inviting me to attend Bible study and so forth, lalo, lalo na yung mother ko. but um, I refused. I did not go to those uh, meetings, no? And so therefore I was not really giving my attention to. And uh, practically speaking, in order for us to really uh, begin the Christian life, kailangan we must pay careful attention you know lalo na yung mga situation where we can hear uh, the the preaching of the word of god and in this case you know bilang umpisa we need to have the opportunity to listen carefully to the gospel you no know? kaya itong real life bible study hopefully has been an opportunity for you to really listen so kailangan po yun and in the rest of uh, the christian life the same thing po uh, we are we come together uh, as a people para makinig ng word of god para maintindihan palalo ang kalooban ng panginoon para sa atin. so it's the same thing paying attention to god each and every day of our life is the habit of grace na dapat ma-develop pero it starts at the beginning when we pay attention to the preaching of the gospel sabi sa verse uh, 22 fellow israelites listen to this so na naman po, listen to this Jesus of Nazareth was a man accredited by God to you by miracles, wonders, and signs, which God did among you through him, as you yourselves know. So, see si Peter is telling yung kanyang mga uh, listeners na makinig po kayo. So, in the same way, practically speaking, ano po ba yung dapat na maging uh, response natin, no? Uh, o paano ba tayo magpapaumpisa in the Christian life? Well, you know, kailangan makinig po tayo. Kailangan pumunta tayo sa mga lugar where the gospel is presented clearly and explained to us para maunawaan natin. And that's what we did dito sa Real Life Bible Study, no? Uh, particularly nung Lesson 2. Uh, sabi ko na pwede natin maranasan ang complete salvation in God's kingdom through Jesus. So pwede natin maranasan ang reconciliation with God no? Yung tinatawag na forgiveness of sins. Pwede natin maranasan yung elevation with Christ kung saan nagbabago yung status natin. We become, you know, we receive the righteousness of God. We become blameless and holy uh, before the Lord. Tapos yung transformation, no? Uh, with the Holy Spirit, nag-uumpisa sa buhay ng isang tao at nagpapatuloy yan. No? And then merong restoration together with the rest of creation kapag si Jesus ay bumalik na muli. and he establishes a new heaven and a new earth. So ito yung complete salvation po, no? And uh, dito sa Real Life Bible Study, we talked about that. So practically speaking, ano ba yung first steps? Well, kailangan mapakinggan natin yung gospel, right? Now, later on as we, you know, continue on with the journey of faith, dapat patuloy tayong nakikinig, nagpupunta tayo sa mga lugar saan the word of God is explained clearly at na intindihan natin so attention po attention is the first habit kung saan we bring ourselves or we arrange yung buhay natin so that we can really listen to the word of God so yan po yung unang unang uh, step or the first step sigana tapos po the second one is awareness know? awareness has to do with yung our willingness to not just parang listen to words but to open our hearts to what the spirit of God is sayings sa are you know and to be convicted by the holy spirit kasi po hindi ng salvation sa boy ng isantao, tao kung tinitigasan niya po yung niya, eh. no kaya ganito po ang sabi sa verse 36 therefore let all israel be assured of this god has made this jesus whom you crucified both lord and messiah no and look at verse 37 when the people heard this they were cut to the heart and said to peter and the other apostles brothers What shall we do? I remember, nung wala pa ako sa Panginoon, there have been yun nga, mga pagkakataon that people were inviting me uh, to attend this Bible study or whatever, itong fellowship or gathering kanya. Pero hindi ako nagpupunta doon sa mga lugar na yun kasi parang feeling ko, masusunog ako eh. Diba? But uh, later on, I came to realize na kailangan pakinggan yung salita ng Panginoon. And when I uh, heard uh, you know, uh, the preaching of the gospel, I listened carefully and I paid attention and uh, dahil doon nagkaroon ako ng conviction you know, from the Holy Spirit. Nagkaroon ako ng awareness of my true condition. So ano po ba ibig sabihin niyan in terms of yung first steps? Hindi lang sa pumunta tayo sa lugar na kung saan mayroong preaching ng Word of God. Kailangan buksan natin yung puso natin kailangan maging willing tayo na talagang i-examine yung sarili natin at makinig tayo sa Holy Spirit who is uh, really going to give us understanding, no? Kung magkaroon po tayo ng, kung meron tayong humility and we are willing to uh, uh, open our hearts to the Lord, ang Panginoon po, he, he will ano give us the grace to understand yung tunay nating kalagayan. And how does it apply sa pang-araw-araw na buhay ng samanan ng palataya? Well, the same thing naman we also practice this habit of awareness. Yung nagiging aware tayo whenever God is um, convicting us in our hearts, showing us any area ng buhay natin that we need to repent from or uh, we need to turn away from. So ito po yung araw-araw na ugali ng isang mananampalataya, you know awareness, no. So attention, awareness. Ito po yung uh, ginagawa ng isang tunay na kristyano, each and every day sa buhay niya pero it all starts at the beginning no we pay attention to the gospel uh, kikinig tayo like for example it is a real life bible study tapos we become aware no we respond to the lord with awareness ano ba yung conviction ng panginoon sa atin and and do we really listen to god so yun po yung pangalawa yung awareness which leads us to the third um, first step which is agreement no yung pagsangayon, yung pag-agree natin from our hearts to sa sinasabi ng Panginoon. It's uh, basically saying to the Lord, Yes, tama po kayo, Lord. I agree with you. I'm a sinner. I need to turn away from my sins. And I need you, Lord, to save me. Now, this is also the same habit na ginagawa mo araw-araw in your life. As a Christian, you agree with God. Kasi kung di ka mag-agree sa Panginoon, na kailangan mo ng pagbabago na kailangan mo maligtas sa ganitong area o ganyang area hindi magkakaroon talaga ng salvation sa buhay mo because you are uh, you will be hindering the work of the Lord so agreement po Ano ibig sabihin yan? verse 38 Peter replied repent and be baptized every one of you in the name of Jesus Christ for the forgiveness of your sins and you will receive the gift of the holy spirit So practically speaking po, dinadala natin yung sarili natin kung saan mapapakinggan natin ang gospel, like katulad, katulad nitong real life Bible study. Tapos uh, we practice awareness, no? nakikinig tayo sa Panginoon at talagang pinag-iisipan natin yung mga napapakinggan natin. And then yung agreement, no? ano ibig sabihin niya? Practically, i-consider mo yung takbo ng buhay mo and you know, magkaroon ka ng honesty na aminin na ikaw ay isang sinner na in need of uh, salvation no through faith in Jesus magkaroon ka ng humility and then magpawata baptize ka you know go and and uh, be in a, a place kung saan you know may merong sufficient water para doon mabaptize ka and then allow those people to lay their hands on you para ma-receive mo yung holy spirit And so this is what it's all about, practically speaking, no? To yung first steps mo, no? To be water baptized and to receive the gift of the Holy Spirit. Now, every day ng buhay mo, of course, hindi naman paulit-ulit na way na water baptized ka at paulit-ulit na ano, parang nag-go-tro ka sa ganun. Uh, it's just parang at the start. Pero at the same time, ganun din naman yung ginagawa natin each and every day sa buhay ng isang tunay na mananampalataya. He or she needs to repent, confess his sins, magbalik sa Panginoon, uh, allow the Holy Spirit to uh, fill his life again each and every day, you know. So the same thing na ginagawa natin, tong agreement is still part of the daily routine ng isang mananampalataya. Verse 39, the promise is for you and your children and for all who are far off, for all whom the Lord our God will call. So the Holy Spirit is for us, you know. Uh, the Holy Spirit is given to those who believe. So, very important po that we receive the Holy Spirit through the laying of hands. No, uh, manap tayo ng mga kapatiran who would lay their hands on us, you know, and let's pray and believe that the Holy Spirit will be given to us. Sabi sa verse 40 With many other words, he warned them and pleaded with them, save yourselves from this corrupt generation. And then finally, sa verse 41 Those who accepted his message. were baptized and about 3,000 were added to their number that day. So ang baptism po hindi para sa mga babies, yan po ay para sa mga nakakaunawa ng mabuting balita. So ano po ang practical step? Paano natin mapapakita that we are agreeing with God, with the gospel? Well, magpabaptize po tayo no? in water. No? Hindi yung, huwag tayo magtiwala doon sa baptism natin nung tayo ay sanggol or baby kasi di pa naman natin alam yung gospel. Now is the time. Pag naiintindihan mo na yung good news, yung gospel, be water baptized and repent from your sins, you know, and allow people to lay their hands on you so that you may receive the Holy Spirit. So, ito po yung mga first steps na pwede natin magawa, no? And then finally po is alignment. You know? Alignment. Ibig sabihin nito? na yung pagpakikinig natin ng gospel, yung pagkakaroon natin ng awareness or conviction galing sa Holy Spirit yung pag-agree natin initially yung pa-baptize tayo no hindi ibig sabihin na doon na natatapos ang lahat we need to align ourselves you know in terms of yung lifestyle natin to the new way of life the new way of the spirit na nais ng Panginoon na ituro sa atin so ito yung makikita natin verse 42 they devoted themselves to the apostles teaching and to fellowship to the breaking of bread and to prayer So, ano ibig sabihin niyan? You know, mahanap tayo ng ano, ng kung saan tunay na pagsasamahan ng mga mananampalataya where they are devoting themselves to learning from God's Word, you know, uh, breaking of bread, prayer. So, mahalaga na maging bahagi tayo ng isang church. So, hindi lang tayo dapat nagpa baptize o nagpray na ma-receive ang Holy Spirit. We need to join ourselves to a church kung saan we can continue to grow in faith. Sabi sa verse 43, Everyone was filled with awe at the many wonders and signs performed by the apostles. All the believers were together and had everything in common. So kailangan magkaroon tayo ng church family. Kailangan maging bahagi tayo ng isang community of faith. Now together we can experience God. Together we can learn about His ways. Together po we can uh, help each other in the Lord. Sabi sa verse 45, they sold property and possessions to give to anyone who had need. Uh, every day they continued to meet together in the temple court. So sa madaling it's important to have a spiritual family. Ito po yung first step na dapat natin gawin, to join a church, to join a community of faith. Uh, ta sabi dito sa, verse, sa verse, they broke bread in their homes and ate together with glad and sincere hearts. praising God and enjoying the favor of all the people. So, maganda na maging party rin tayo ng isang small group kung saan makikilala tayo and we can learn to follow the Lord each and every day sa buhay natin. And this is the same thing na ginagawa ng isang tunay na mananampalataya. Hindi lang sa umpisa, but every day ng buhay niya, he or she commits his life no, to the Lord and also to a body of believers na nakakasama niya sa journey. And you, you know, you join a small group, you become part of a small group para together you can uh, really know the Lord better. And then sabi nga dito, and the Lord added to their number daily those who were being saved. So gagamitin din tayo ng Panginoon to reach out to others, no? So, itong real-life Bible study, natutunan mo, it's time for you to be part of a church, no? After magpawata, baptize ka, after na i-confess mo that Jesus is Lord of your life, mag-join ka sa small group, at makiisa ka sa ministry, sa gawain ng Panginoon na ating pinatutupad, no? So, in other words, ito po yung mga first steps, at dito rin nakikita yung tuloy-tuloy na ginagawa ng isang mananampalataya. The very same things, no? Yung uh, attention, Uh, awareness, agreement, alignment, paulit-ulit lang po yan. These are the habits of grace ng isang tunay na mananampalataya. And so, in summary, your first steps are the start of your daily habits. Ito po yung umpisa lamang. Now, merong dapat na gawin sa umpisa. Practically speaking, uh, makinig tayo ng pagtuturo ng gospel which nagawa nyo na rito sa Real Life Bible Study. Tapos magkaroon tayo ng awareness. Okay? at uh, hayaan natin ang Holy Spirit na uh, mag sa atin sa puso natin and then magkaroon tayo ng agreement magrepent tayo magturn away tayo from a lifestyle of sin at magpawata baptize tayo and ask someone to lay their hands on us to, so that we can receive the Holy Spirit dahil yan ang promise ng Panginoon to everyone who believes and then last but not the least to be part ng isang body of Christ ng isang Christian family or church at uh, lalo na, na small group maging bahagi tayo at magpatuloy tayo sa ating pagsunod sa Panginoon. And so, we begin but we continue on uh, in these habits of uh, grace na sinabi natin. You know, uh, uh, attention, awareness, agreement, alignment. Every day po ng buhay natin, we continue on. So, I pray and uh, na na naunawaan niyo po maigi ito that we start with this first practical steps po at uh, nawa ito ang ating gawin bilang pagpapatupad natin itong real life bible study kasi sayang naman na nag-aaral tayo ng na four lessons pero hindi po kayo nag uh, nagde-decide so let's decide let's turn away from a life of sin let's commit ourselves to walk with God together with others no magsisi po tayo magrepent po tayo be water baptized Uh, be filled with the Holy Spirit and then start following the Lord together with other believers also so ito po ang first steps natin which actually are also our daily habits uh, all throughout our lives so let me pray for you before we talked about yung ating mga discussion questions right now so Lord maraming salamat po Panginoon thank you for your grace and mercy dear Lord salamat po sa uh, mga natutunan namin dito sa real life Bible study And I do pray sa lahat ng mga nakatapos o oh Lord na di lang sana nakinig, di lang sana parang natuwa, kundi talagang ingit sa lahat. Lord, I pray na magkaroon ng awareness of need ang bawat isa at talagang mag-agree sa iyo, Panginoon, uh, with full repentance, being water baptized, being filled with the Holy Spirit, and living a new life in the Spirit, in the Lord, uh, together with others. So Lord, I pray na ito po ang mangyari sa bawat isa na nakatapos at nakinig nitong Real Life Bible Study. Salamat o Panginoon. In Jesus' name, Amen and Amen. Now, bago tayo magpaalaman na, let me just share with you the discussion questions na pwede niyong gamitin para sa inyong pag-uusap nitong Lesson 4. So, number one, which of the first steps are difficult for you to start and why? Alin doon sa apat ang medyo nahihirapan kang ipatupad no? at gawin? Tapos number two, why is it important to begin with these first steps? Bakit ba kailangan tama yung umpisa natin, ano? You know? At uh, pangatlo, what do you have to give up to start doing these first steps? Ano man dapat mo i-give up? Maybe your pride, maybe your self-righteousness, you know? Maybe yung pagiging religious mo, no? Maybe these are the stumbling blocks. Ano man dapat mong i-give up? So talk about these questions po at gamitin niyo po itong Real Life Bible Study. Uh, uno sa lahat, sa sarili po ninyo, I pray na mag-respond po kayo sa Panginoon, magpa-water baptize po kayo, join a Christian church, join a small group, and start following the Lord together with others. Na kung nagawa nyo na po yan, gamitin nyo po itong Real Life Bible Study para matulungan din ang ibang mga tao. So, maraming salamat po. Thank you for listening, and I hope and pray na itong Real Life Bible Study uh, ay naging life-changing para sa inyong. So, thank you so much for Uh, going through these four lessons. Uh, God bless you and uh, bye bye.